Why? No, it's not there? Yes? Okay. Oh, what is that? Salad up sa Royal Collective. You, Nalaman po ako sa pangalan. hey yo. 29 years old, taga-Abono, Rizal, at nagtatrabaho sa isang private company. Sumulat lang talaga ako sa programa nito para mag-lunch kasi malapit na ako masiraan ng ulo dahil sa ginagawa ng pagkakulo. Katulad ng Balitong Letter Center, isa ako sa mga halimbawa na pagod na breadwinner. Hindi kami mayaman, kaya ang tinabang ko noon ang pag-aaral ko upang makapagtapos ng kolehiyo. Balik na-graduate ako ng course of Business Administration bilang scholar. Hindi ako pakanay sa amin, may kuya pa ako na 3 taon ang tanda sa akin at bunso namin na sumunod sa akin na nag-aaral pa hanggang ngayon. High school lang at natapos ni kuya dahil kulang siya sa pag-aaral at maaga rin nagkaanak. Pero hanggang ngayon ay nakasiksik pa rin siya sa ulit naming bahay kasi ayaw niyang pinakasama ang pamilya ng nanay ng anak niya. Dinadalaw-dalaw na lang niya ang anak niya roon papadudod. Ang nanay at tatay naman namin ay matanda na. On-call tubero at isang masino pa rin ng nanay at sila naman ay pinalabay niya ang papadudod. Aling talaga tong BFF ko. Daming sinasend na kalokohan. Nak, ano yan? Ay, kaya pala na eh. Oo, naririnig kasi kitang tumatawa dyan, kaya na-curious ako. Galing ako sa paghugas ng kinainan natin, kakatapos ko lang halos. Sipag niyo naman po. Dapat ako na lang yung naghugas ng pinggan bago ko matulog. Papatulog pa po ako eh, kaya tumambay muna ako dito sa sala. Ayan, ayos na yun. Saka pag ka, galing ka trabaho, kaya dapat nagpapahinga ka na pag-uwi mo dito. Ayos lang naman po ako. Kayo nga yung mas pagod dahil nakwento ng gusto natin. Thank you. Natumagang na naman pala kayo ng labada. At halos inabot daw kayo ng maghapon. Oo, ganun na nga. Oo, mamano po ako. Sige po. Grabe, sumakit ang likod ko doon na. Dapat hindi na kayo natuwa. Sayang din kasi yung bayan. Tingnan mo na ipambili pa natin ang masarap na ulam. Bakit? Wala na po ba kayong pera? Eh, di ba kapibigay ko lang sa inyo ng pang-budget natin? Ay, ayun na nga na. Wala na. Ah, bakit po? Sana po na. Bibili ko ng bigas. Tapos tapos, tapos sinunod ng kuya mo. What is May that? utang ni kuya. No. Tsaka bakit kayo kahit na pautangin siya? Eh, pwede ba? Pamalma ka lang muna. Paano mo papakalma? Eh, kilala ko yan si kuya. Hindi pa nung kumapay ng utang. Nangako naman siya at sinigurado kong ibabalik niya sa akin yung pera. Kasi pa-budget natin yun. Eh, sabi naman niya, oo raw. At naniwala naman kayo. Siyempre, anak ko yun. Natural. Maniniwala at magtitiwala ako sa
Hello. Bakit gusto niya pumunta ng ano? Wala naman kung kaso. Gusto niya, pero bakit wala siyang background? Hindi pa budget pa talaga natin yung tinutang niya. Kaya tuloy, kailangan niya pa magandang bukas sa pagtanggap ng labada para may pagpili tayo ng mabiling club. Ay, pagkihira naman po, Nay. Alam ko naman po na pera niya yan since binigay ko na sa inyo. Pero kung yan ang basta-basta yung pagtutak kay Kuya, kahit na sabihin na papayaran niya, mas malaki pa rin yung chance na hindi. Kaya ano na, papaliw mo. Konsensya na lang niya kung hindi bayaran. Kahit na konsensya, wala na yan si Kuya. Hindi na naman. Sasabi lang naman ako ng totoo. Alam niyo yan, pero hindi nyo lang tanggap na ganun talaga ang ugali ni Kuya. Hindi ko kasi siyang pagwalan at hindi yung tatay, kaya nasasanay. Hindi ba matutulog na? Na akong inantok. Nung matutugso ang sinadang ito kay nanay dahil natuwa niya, inulang niya ang budget namin sa pagkain sa loob ng 2 linggo. Pero na-realize ko na baka napinilagang siyang iniwan dahil kilala ko ang pinilihan. Pag-isip ng ito at ano ang gusto niya ay nakukuha niya. Sa kanyang ay hindi ko pa rin mapigilan hanggang kumarating na rin sa puyan mo dahil wala siyang kusa na tapos magkatrabaho. At naging inasahan na hindi nangyayari ni Kuya pero pinag niya kay nanay. Kaya nagamot na naman ako ng pang-budget namin. At kahit na gusto mo ay hindi ko na ginawa. Mauwi lamang sa awan. Sa ayaw ng nagsasabihan. Kaya naman kahit mga magulang namin ewan ko, pero ang alas ko sa buyan nasa'y nagigil ako sa iba na mayroong responsable at mabait na nakatatag ng kapatid. Papat. Yeah, ew, no. Pwede ka ba makausap? Concern ko tayo. Nakuwento kasi sa akin. Nagalit ka na kung pinay ng sa pangalan ng Lucy. Oo ba yun? Hindi naman po ako nagalit. Pero sumama po yung loob ko kasi inalam ko sinungaling si Kuya eh. Pupunta niya na. Sabi niya babayaran niya sa sweldo niya. Pero nakalipas na yung 1 linggo, wala pa rin siyang inaabot kay nanay. Tapos nung siningin siya, sinabihan lang na ibigay na lang daw sa kanya. Tama po ba yun eh? Pa-budget natin yun sa pagkain at ulam dito sa bahay. Ay, alam kong mali yung ginawa ng kuya mo. Pero hindi ko alam. Wow! Ako pa po ba talaga yung dapat umintindi? Oo, kasi bago naman siya pahiramin ang nanay mo ng pera, kinausap ko ng masinsiyan. Gusto niya raw kumuha ng Lucy. Gusto niya ang pang-down niya, kaya mayroon din ang budget na binigay ko sa akin. Ayun po yung iintindihin ko doon. Na gusto na niya, pero kulang yung pera niya, kaya nag-isip niyang hiramin at hindi bayaran yung pera ibigay ko kay nanay. Alin po doon yung kaintindi-intindi sa ginawa ni Kuya? Na matagal na niyang pangarap magkamotor. Wow, ulit tayo, ha? Nakakatawa naman po yun. Ano nakakatawa doon? Na pangarap niya, pero hindi niya pinag-inuwa. Tapos hinintay muna niya yung susunod ng sweldo para makumpleto yung pera niya at hindi niya kailangan manghiram kay nanay. Tapos ngayon ako yung mamumuleba kasi wala na tayong makain dahil wala na rin yung perang pang-budget natin. Bakit
pagpasok sa trabaho. Gawa ng nagkasakit ako. Wala naman pong problema doon. Okay lang po yun. Pero sana hindi basta-basta naniwala si nanay kay kuya. Lalo na tutukan ang sinungaling yung tao yun. Magsalitaan ng ganyan ang kuya ko. Pinipilit ko naman kung hindi, pero nakakainis siya rin eh. Sabi ng kuya mo, masayang-masaya raw siya dahil na-inspire sa magpasok sa trabaho dahil may bago na siyang motor. Hindi ka ba masaya para sa kanya? Mukha po ba ako masaya? Hindi na naman. Oh, sorry, pero ayoko lang magpaka-plastic tayo. Mag-unfair lang kasi ako gusto ko na rin kumuha ng motorsiklo noon para hindi na ako magko-commute. Pero pinagbawalan niyo ako ni nanay kasi ayaw nang mayroon akong inuulungan buwan-buwan. Sabi niya, mahirap pagkakutang, ganito ganyan. Tapos delikado rin magmotor, tsaka takong disgrasya. Sabi ko kayo. Kasi mga magulang ko kayo. At tiniis ko na lang yung pagkakakyod kahit mahirap at nakakapagod. Tapos nung si kuya na yung kumuha, kurada kayo kumaya na hindi pa kayo nagdalawang isip na ipahirap sa kanya yung pera na kung tutusin ni Karin sa akin. Kasi naman sa'yo. Tapos babae ka. Siyempre, natatakot kami ng nanay mo para sa kaligtasan mo. Pag-ingat naman po ako at magulungan rin naman ako magmotor. Wala lang po talaga kayong tiwala sa akin. Pero pag kay kuya, laki ng tiwala niyo. Malaki ka ng tiwala namin sa'yo. Sabihin yan. Hindi ko lang po mapigilan. Kasi kahit nung pamaniramdam mo na mas paborito na si kuya kaysa sa akin. Hindi naman po sa panunumbat. Pero kung sino pa yung paborito niyong anak, madalas yung gusto niyo pa ni nanay. Ano ba? Nya, Jai. Patutol, sinubukan mo rin bibigyan si kuya, pero unti-unti Okay, kasi man, ng amor sa kanya. Dahil sa araw ng tao na lamang na ginawa ng Diyos, ay hindi ko siya nakitaan ng pag-uusa at pagsisikap sa buhay. Natulungan ako umakikatuyod ng aming pamilya. Sa plan ng lahat ay siya pa rin ang pinapamurahan ng mga magulang natin. Ewan ko ba, pero bakit ako ang kailangang umunawa palagi? Nagpatuloy ang usapan namin ni Tatay hanggang sa mabagin ang dagdagan kuramang pera na ibigay niya para sa bunso namin nang meron na naman palang sinalihang contest. Hindi naman sa pinagbabawalan namin siya, pero palagi natataon na mensa de peligro pa talaga siya. Makakailangan ng pera para makabili ng damit na gagamitin niya sa sinalihan niyang paghiwala. Mabuti sana kung sa bawat panalo niya ay nagbabahagi siya ng pera sa pamilya namin, pero hindi nga niya mabilihan si nanay at tatay kahit isang balot ng tinapay at soft drinks. Paapagulog. Mga patutos, mahal ko ang mga kapatid ko, pero sa tinagal-tagal ng panahon, na tinutulungan ko sila, siguro'y nagsawa na rin ako. Hindi kasi sila marunong magpasalamat at talaga namang may ugali na hindi maganda ang ating dalawang yun. Kaya sino ang gaganahan ng tulungan sila? Hindi ba? Sa kabilang banda ay hindi ko naman mag-iis na hindi tumulong o mag-abot ng kaunti, lalo bilang na rin ang mga magulang namin sa pagpapagulog sa pamilya namin. Hindi na rason kung bakit hindi ko pa rin magawang bumubod ng bahay dahil naaawa akong iwanan si nanay at tatay. Lahat ng anak ay pangarap na patigilin na sa paghahanap buhay ang mga magulang nila. Lalo kung may edad na ang mga ito at meron na rin silang kakayahang magtrabaho. Saktong gusto kong gawin kay tatay dahil marami na rin siyang aksidente na pinagdaanan sa pagiging machine operator. Medyo kabuting na siyang maputulan ng braso. Naipit ang daliri niya at kung ano namang disgrasya kaya natatakot na rin akong pag-trabaho siya. Kaya nagpag-kuya mo dito si tatay
ay sa akin naman maaata na buong responsibilidad upang ilatuyod ang aming pamilya papalitan. Yes. You go there, okay? Ay, wow. Hindi ba sila nakapag-beach na? Sino nakapag-beach? Nagulat naman po ako sa inyo, Nay. Ay, bawas-bawasan mo kasi ang pagkakape mo. Nagiging magugulatin ka na eh. Naku, huwag niyo na po sisihin yung kape. Kasi yun na lang yung bumubuhay sa sistema ko. Kailangan ko ng kape para maging alerto at hindi antukin lalo na sa trabaho. Nakakailang kape ka pa kapag na iniinom mo rito sa bahay natin tuwing umaga. Apat na yung pinakamarami. Kung hindi ka masama ang kape mo, masama din sa katawan yung sobra-sobra. Ayos lang po ko. Tsaka alam ko naman po yun, kaya nga sinusubukan ko na rin bawasan. Siguro nakakadalawa na lang ako. Pero pag di talaga kaya, hanggang 3. Basta bawasan mo kasi nagiging aktiyosa ka. Ako ay nagpapaalala lang bilang nanay mo. Mahirap na yung may mangyari pa sa'yo hindi maganda, kakakape mo. Sinasabihan niyo rin po ba si Kuya pag napapasobrang anak niya? Uminom niya ng alak parang isda eh. Hindi pa nagtitina ng papo eh. Kaya madalas gumagapang. Ay, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ayoko mangyari yun sa kuya mo. Ayoko rin may mangyari sa'yo pag di mo mabinawasan yung kakakape mo. Ayun naman na, pinatinitan niyo pa yung pagkakape ko. Oo, eh mabalik tayo dun sa tanong mo. Yan na naman si boss. Hindi na naman kainin. Oh, Ang dami nang nabuksan, Friend ko oh. rito sa Facebook. Nagpunta ko sila sa isang beach sa Batangas. Maganda naman po doon kasi white sand ko. Pero kung pangarap ko sa Boracay talaga pumunta. Kaya lang, malayo yun. Saka magastos. Medyo, kaya nga dapat pag-ituloy talaga ng gusto. Kaya lang, mukhang hanggang pangarap ko na lang po yun. Kaya hindi ako makapagtabi. Kung anong kulang pa yung sweldo ko pag dito sa bahay. Lalo ngayon, napapadalas pag-a-absent yung tatay sa trabaho kasi nagkakasakit siya. Oo nga eh. Hindi na mawala yung pag-aalala ko din sa tatay ko. Gawa ng matanda na rin. Ay, tungkol naman dun sa sinabi mo hanggang pangarap ka na. Pasensya ka na talaga na. Kung kailangan mong saluhin yung pinakamalaking parte ng responsibilidad para buhayin yung pamilya natin. Pasensya ka na. Pero ang pamilya sa amin. Kasi nga kulang talaga kita ng nanay mo. Iniisip ko yung pinahirap ko sa mga na pagtaw ng motor niya. Tapos tignan niya binayaran. Ako. Hindi ko gusto na pananayin sa kapatid ko yan. Masyadong mabilis. Kaya bigyan na lang. Wala na po yun. Tapos na yun. Nakapagpupo na ako doon. Kaya dapat yun yun ang isipin. Wala na tayo magkakawa sa ugali ni Kuya. Pilitin niyo na lang na hindi magpadala sa kanya sa susunod. Kasi dapat kayo pa rin yung sunod niya dahil nanay niya kayo. Tignan niyo ako, hindi na siya makautang sa akin. Kaya nga eh. Lagi nga niyang nirereklamo sa akin na di mo na siya pinahihiram. Salamat naman niya kasi hindi siya nagbabayad. Hindi naman po ko charity para palagi magbigay. Tsaka may trabaho rin naman siya kumikita ng sarili niyang pera. Pero bakit hindi naman niya kaya dapat siya natitira sa sulit niya kasi mababa lang naman daw yung kinikita niya para sa'yo. Tapos hindi pa siyang sinusustentuhan. Hindi ko na po kasalanan yun kasi choice naman niya yan. O siya, sige. Huwag na natin pag-usapan yung kuya mo dahil baka tuluyan ang masira ang gabi mo. Ayoko naman pag-usapan na may sama ng loob sa kanila. Sabi mo nga, kapinikin ko data. Sa timtimplak data.
naman sa mo ng samahan ng loob at ng mo sa namin ay hindi pa rin kumaan ang loob ko. Lalo pa kayo ang nagsisigay. Ang kinakailangan sa mga pagtabas ng mga nangyara ng pilihan. Ewan ko ba papagpapin ko yan sa masama ang anak kasi hindi na nagiging lubos yung kasiyahan ko kapag tungkol sa pagsimulan. Tumutulo lang kasi ibang tao kapag nakakaluwag ako pero bakit pagdating sa pamilya ko ay may mga pagkakataon na mabigat sa panaramdamang pagtulong mo sa kanila. Kung na napunisyon ng aking sarili kung tama ba ang maramdaman ko at bagay na yun pero hindi ko rin napapasok. Pinalipat natin yung ilan na naman sa pagkakala ng buhay. Isang araw ay meron na naman yung harap na pagsubok ang ating pamilya at hindi pagkakatay pangalan. Yeah? Magigirap naman din bago. Oo. Ay, pinamigyan na siya ng gamot yun. Alalayan ko na po kayo. Salamat. Gusto niyo po bang humiga para makapagpahinga na kayo? Kaya na, hindi pa naman ako na sa ating ako na. Tumutuan ko na tayo. Sige po. Ano ba yun? Hindi ko makatutuan ng mga kapatid ko. Hindi nga ito eh, nakakausap ko. Wala naman pong kaso yun. Pwede lang pala eh. Basta andito ako sa bahay at kung may oras, bakit hindi, di ba? Ayun na nga. Mga kapatid mo kasi, kahit sabit lang, hindi makausap. Laging busy, lalo na yung puso. Eh, siyempre, minsan, gusto ko na bang gusto Ano? Ako. Ka nagsapa pa ilang month. Naku, yung babae niyo talaga mag-uusap ko na yun. Nasapa na lang nagluto. Nag-iinipin. Baka ganun na talaga ang mga kabataan. Kaya niyo po kakausapin ko yung puso natin. Baka sabihin mo eh, masyado akong madrama. Tsaka, baka lalong mainis sa akin yun. Katulad yung nakaraan na sinubukan kong makatagpultuan sa kanya. Talaga? Nainis pa siya sa inyo ng dahil lang ko? Oo, pero Ay, hindi ayos yun, Tay. Mas lalo ko siyang dapat kausapin. Bakit siya maiinis si tatay niya kayo? At kung may panahon siya makipag-usap sa mga kaibigan niya, dapat mas lalo siya magkaroon ng panahon na kausapin ng mga magulang niya. Ano naman? Ang ugali ng babae, masasaktan ko na yun. Ilungat mo man ka, TV. baka mag-away lang kayo. Tsaka, Toking hinanad po yun eh. Yung arot yan muna data. Surusurutod na katapalukat na ta, TV. pasensyahan mo na lang. Nakakasawa na po mga pasensya. Para silang tumatanggap pa ulo eh. Napansin ko yan. At yan yung rason kung bakit kahit maganda na kami ng nanay nyo, eh ayaw pa rin namin mawala sa mundong ito. Eh, huwag naman po talaga muna. Pero sa totoo lang, pagod na pagod na rin kami na. Ito, sa'yo ko na masasabi kasi sa mga anak namin, ikaw lang malapit sa amin ang nanay mo. Opo, pero ano po ba yun? Na wala kaming ibang dasal kami. Hindi magbago na yung mga kapatid mo. Kumbaga, mas maging responsable ka sa buhay at sa sarili mo katulad mo. Lalo na yung mo dahil may anak na rin siya. Pag nangyari yun, pwede na kami mawala ng nanay mo. Naman po kayo magsalita ng ganyan, Tay. Hindi pa po kayo pwedeng mawala ni Nanay kasi babawi pa po ako sa inyo. Napakarami mo na rin sila proteksyon para sa akin. Hindi mo na kailangan bumawi. Kasi, tutusin. Hindi mo naman kami responsibilidad. Nagkataon na ikaw lang ang maaasahan namin. Kahit na may iba pa kami ng anak. Ito kayo yung kasabi na hindi lahat ng mga anak ko eh. May pakialam sa'yo pagtanda ko. Kaya nga mas lalo kong dapat kausapin yung mga kapatid ko para mas maging maayos yung pakikituro nila sa inyo. Hindi naman pwede
din ako kailan huli na ang lahat. At saka pa lang sila magbabago. Sana lang makinig sila sa akin. Salamat na. Wala pa nga po eh. Tsaka na po kayo magpasalamat. Kaya lang tatay. Gusto ko lang masamantalayin yung pagkakataon niya magpasalamat sa kapatid. Dahil meron anak na katulad ko. Ikaw responsable, mabait, mapagmahal at hindi maramo. Isang pito. Saan kaya ako nalagi? Parang yan. Alam mo, pagpunta ko dun sa buwan niya, nakausap daw yung alaga mo dun sa Tara. Maramo. Papadudot ang ginagawa ko na tinalagpan ako sa sinabi ni tatay. Kahit anong tingin ko, hindi ko iyak, ay iyak pa rin ako. Matapos ang pag-uusap namin yun, salamat nakatulog na rin siya matapos niya uminom ng gamot. Pagkatapos ay nanalangin ako sa Diyos na sana'y pagilingin niya at tatay namin sa may baka ay gagawin ko ang lahat upang maitanunod ang aming pamilya. Habang pinagmamasdan ko ang matamlay at pagod na mukha ni tatay, ay na-realize ko ang matandaan na nagdala. Kaya nga hindi na kapag-kapag na mabilis na siyang nakuha ng sakit. Taga Ilocos po ako. Hello, shout out. Ang sandali, baka iwan ang ng aming mga magulang. Ay kung mangyari yun, dahil hindi ko alam kung paano ako makakausad, papatuloy. Love stories. Kai love stories. Papatulog, dalawang ko rin hindi nakapasok sa trabaho si tatay. Kaya malaking kawasan yun. Kanyang sweldo. At may trabaho sa amin. Trabaho sa amin sa malapit na gapag ay ako ang sumalo sa mga tutusin namin sa bahay. Hindi nagtagal ay kumalik naman si tatay at nakabalik na sa pagtatrabaho. Kaya makalipas na ang mga araw ay muling sinulog ang aming pamilya na pagdisgrasya sa motor at medyo malala ang naging injury niya kaya kailangan niya magkarahan ng pagkain sa ospital. Ilang araw. Dahil wala rin siyang kapera-pera ay ako ang nasa pagbayad ng hospital bills ng abot sa 30,000 pesos. Diba yung mga gamot na kailangan bilhin habang nakapag-find siya. Sobrang down at frustrated ako ng mga panahon yun kasi masasayid ang savings ko. Kaya naisipan ko mag-loan. Bigay ko sa nakasama niya ang pera dahil may trabaho ako ng mga panahon yun. Hindi lang nagalit at maayos naman ang pakiramdam ni Kuya na nagpasya sa ospital. Pero pagkakataon ng dalawang araw ay kailangan ako dahilan para magalit ako ng gusto. Papatuloy.
sa kanya, patawarin mo na kami. Wala na rin kasi kami nagawa ng nanay mo sa kagustuhan ng buhay mo. Meron kayo magagawa, pero hindi nyo na po ginagawa kasi natatakot kayo kay kuya. Bakit sino ba siya? Eh, anak nyo lang naman siya, di ba? Magulang kayo, dapat kayo yung nasusunod. Alam naman natin yun, pero... Alam nyo nga, pero hirap na hirap hindi kayo makatagdi pa si kuya ang nagsabi. Kaya kahit nagkrabyado na isa yung anak, ayos lang sa inyo. Naisip nyo rin ba kung anong nararamdaman ko? Alam nyo rin naman ako, di ba? Sabi ko tayo nagpapasalamat kayo sa Diyos dahil meron kayong anak na katulad ko. Responsable, mabait, at hindi matamon. Pero hanggang kailan ako magiging responsable, mabait, at hindi matamon? Kung ganyan kayo sa akin, sobra na kayo! Sa kanya talaga, hindi namin sinasadya ng nanay mo na magpapay ng magulang. Mahal ka namin ng tatay mo dahil anak ka namin. Pantay-pantay ang pagmamahal namin sa inyong magkakapatid. Pantay-pantay? Talaga? Kasi kung totoo man yung sinasabi mo, hindi ko sana nararamdaman kung ganito pa. Ilocosur. Yung patingin ko, hindi nyo talaga ako paborito. Kasi yung paborito nyo, si Kuya. Sunod yung punso natin. Tapos ako na yung pinakahuli. Malapit na tuloy ako maniwala sa sinasabi ng isip ko na hindi nyo talaga ako mahal. Nagkataon lang na may pinapang ako sa iyo. Kaya maayos nyo ang pinakikitunguhan. Hindi totoo yan, Lumina. Mahal ka namin ng tatay mo. Tama ang nanay mo. Mahal na mahal ka namin. Ewan ko, pero nahihirapan ako talaga na paniwalaan yan. Mas nananaig kasi sa akin yung nangyari. Pasensya na rin kayo kung di ko muna akong agad makakausap. Kailangan mo. Ako na ang magbabayad sa inyong pera sa pinagkuya mo. Para naman, saka kasalanan mo naman namin ang nanay mo dahil hindi namin siya pinagkuya. Oo, anak. Hindi na ko. Hindi na ko isipin yun. Ilaan nyo na lang yung perang ipambabayad nyo sa mga gastusin sa bahay. Dahil siguradong mababawasan yung mabibigay ko sa inyo. Kasi pinababayaran pa ako. Mga patuto ng sama na ko sa tulad mo sa akin, nais mabalik siya sa akin at ganoon din ang ginawa ni nanay at tatay. Simple ginamit nila. Makaramdam ko ay tinakaman nila ako ng sarili kong pamilya. Ang magkakaroon pag-aalala at pagod ko nalaman ko ang sinente si Kuya at noong ipahako nila sa akin ang kita. Kaya nga nakapagod ako na hindi ko nasa nagsisita. Gusto ko na bumalik sa amin pero paano ko gagawin ko? Si Mona tungkol mo ng mga panahon yun. Kasi kaya magpapunta na kailangan bayaran sa mga na kaya mo yung wala lang sa kanyang kanya. Mahirap din pala na palagi ko nilang nakikita malakas at mabigay kasi akala nila ay hindi ka marunong mag-ina at mababa. Pero iniisip ko na lamang na pakikimulan mo ulit ang pera ng pamilya ko para makalis na sa bahay namin kaya hinayaan ko na lamang yung kanya. Lalo ako naging masipag sa pagtatrabaho pero hindi na naman pinako ng pagsubok. Ang aming pamilya ay ay pagdapat sa akin ng namin yung mapa. Nyaman na! Nagdarami daw.
nalaman niyong Kami nagpili na ng bunso natin na huwag daw namin sabihin sa atin niya. Kasi baka magalit sa kanya. Ay, wow! So meron na naman po pala kayong pinagtatakpan. At ngayon, si bunso naman. Hindi naman sa ganon, na. Hindi raw sa ganon, pero ganon na rin yun. kaya nga sabihin ko na kayo nila. Para alam na rin yung nangyayari sa puso natin. Oh, ano nga po yun? Ako na ba magsasabi o ikaw na? Kita ko bumubwelo pa yung tao eh. Ay, anak, please, huwag ka muna magagalit o magbabala o ano dyan, ha? Baka ma-stress kasi yung kapatid mo pag nalaman niya na alam mo na. Ano naman po yung hindi ko may papangako, depende sa bigat kung sasabihin mo sa akin. Pinagtapat kasi sa amin ang kapatid mo. Nabuntis siya. Anong sabi niyo? Kumalma ka nga. Paano mo kakalmahin? Narinig niyo ba yung sinabi niyo? Buntis yung kapatid ko. Eh, ang bata-bata pa niya. Hindi naman na bata yung puso natin. Hindi na siya. Bata pa rin siya para sa akin. Tsaka paano nangyari yun? May boyfriend pala siya. Ayun nga. Hindi rin talaga namin alam. Kasi masikreto yung kapatid mo. Nakabayan. Nasa niyan? Para nang pagsabihan at pasapulutan na rin. Huwag na. Uwi na. Masasaktan mo ba ang kapatid mo eh? Masasaktan talaga siya sa akin kasi hindi na mag-aaral kung ano ang inatupag niya. Tsaka hindi pa ba siya nadalaki, kuya? Hindi na napakahirap ng buhay na kuha ka mag-akortis ng maaga. Huwag ka namang magsalita ng ganyan sa kapatid mo. Sinabi niya na hindi naman niya sinasadya. Basta na lang daw nangyari. At naniwala naman kayo? Oo, kasi Kailangan ka lang na. Nagsisisi naman yung kapatid mo eh. paano nga tukuhin na ako na hindi pa nga nakakaahon yung pamilya natin sa problema ni Kuya, tumagkat pa siya. Buti sana kung pananagutan siya kung nakabuntis sa kanya, eh di sige, congrats sa kanila. Ayun na nga yung isa pang problema. Bakit po? Tinakabuhan siya ng pesteng lalaki na kabuntis sa kanya. Yan! Na nga bang sinasabi ko? Hindi raw alam ng kapatid mo kung saan hahanapin yung lalaking yun. Kasi naglaho na lang daw na parang mula. Kaya nga magawa kami sa kanya. Lalo na't para siyang masisiraan ng ulo. Siraan ulo talaga siya. Lumina naman. Hindi ko mo masisisi. Eh kasi nakikita ko na naman na magiging cargo na naman natin yung magiging anak niya. Pamangkin mo naman yung bata, anak. Alam ko po, pero hindi nyo talaga ako naiintindihan. Kung sa inyo okay lang na nabuntis nang hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral yung kapatid ko, pero sa akin hindi. Bata pa siya para magkaanak at nag-aaral pa siya. Talagas manghingi ng baon at pera para makasali sa contest tapos ang hindi magpapabuntis lang din pala. Hindi ko na talaga alam ang gagawin sa pamilya ko. Konting-konti na lang. Masisira na ang pulo ko. Matapos ang laban na abuntis ng siya lalaki ang Patagap mo kita. Uy, kariin mo. Kariin mo. Thank you.
puso at kabarangay forever. Pagsalaan ang ating kabarangay. Papayag sa kanya. Ibagin niya sa ating pamilya para mabagay niya. Pay later, pay in installments, kahit walang credit card. Really, yes. That's why I love this. You can shop online, in-store everywhere, settle bills, get cash, pay later, everything. Download the Pay app now available on App Store and Google Play Store. Barangay Love Stories. Walang pinipiling estado ang pag-ibig. Kapag tinamaan ganito ay wala kang nakikitang kapintasan. Lahat ay puro maganda, makulay at masaya. Minsan, kahit ulit-ulit tayong nasasaktan ay hindi pa rin tayo sumusuko. Umaasa pa rin tayo na magdudugtungan pa ang pag-ibig kahit pareho na kayong nasaktan. Ikaw ba po sa hanggang kailan ka aasa sa pagmamahal na walang kasiguraduhan? Dear Papa Dudut, hanggang kailan nga ba natin kayang mahalin ng isang tao? Mapapatawad pa ba natin sila kapag paulit-ulit nila tayong sinasaktan? Mahirap magmahal ng babaeng madaming minamahal. Mahirap baguhin ang bagay na nakasanayan na. At mahirap patinuin ang babaeng ayaw tumino. Hanggang kailan ka nalaman? Ipagpapatuloy mo pa rin ba ang libangan sa isang tao na kahit na harap-harapan kang sinasaktan ay pilit mong ipinagkalaman? Kontakin mo ako. Papadudod itago mo na lamang ako sa pangalan ng Richard. 34 years old, tubukan siya. Isa ako sa mga masugid mong taga sa Wi-Fi at pagpatak pa lamang ng break time namin ay agad kaming nakatutok sa istasyon ninyo. Mabait ang foreman namin kaya hinahayaan niya kami makinig ng radyo sa tuwing break time namin. Bukusan niya itong ilalagsak. Barangay Love Stories. Mahirap iwasan ang temptasyon. Lalo na kung kusa itong dumarating sa ating harapan. Ganon pa man, nasa kamay pa rin natin ang desisyon kung ito ba'y ating susunggaman o tatalikuran. Ikaw kapuso, nasubukan mo na bang magpadala sa mapangangkin na temptasyon? Dear Papa Dudu, magandang tanghali Papa Dudu, tawagin na lamang po ako sa pangalang Rocky. 33 years old at isang insurance technician na nakatira dito sa Sao Paulo. Isa po akong asawa at ama pero dahil sa isang pagkakamali ay muntik na pong maalis sa akin ang mga tungkulin kong ito. Ako po simula ng kwento ko ay ipapakilala ko muna ang pamilya ko. 7 years na po natin kasal na kasama ko si Elena na nakilala ko sa puno ng kanyang mayapang lolo. Kaibigan ko kasi ang kapatid ni Elena, papatuloy. At nung tumalaw ko sa kanila para magbigay ng respeto sa natatay nilang kamag-anak ay doon ko na po unang nakita at nakilala ang magiging future wife ko. Nagsimula po kami bilang magkaibigan dahil noon pa po ang
kuya niya ay may rason ako para dumalaw-dalaw doon Ibang ni sa Papa bahay ng mga ng Papa ng gadyo na. hanggang sa naglakas mo ang Isang tiniwat mo away pamangkin si mo. Elena. Papa mga anak! Nag-date at so bago gusto siya ay hindi po siya tinakasan. Sa kanya may agad po kami nagpakasay lahat dalawa. Ngayon ay may dalawa na kaming anak mapagtuto. Dalawang lalaki, 7 years old, ang panganay at 5 years old naman ang pangalawa. Nurse po si Elena. Tuwing nasa trabaho kami dalawa ay ang lola ng mga bata na nagbabantay sa kanila. Hindi po kami mayaman pero meron naman po kami sapat na income na magkasawa para magkaroon ng komportable buhay. Masaya po ang pamilya namin dahil nabibiyayaan kami ng mabait at masipag na ilaw ng tahanan. Kaya nga po kontento na ako sa mga naman na meron ako sa ngayon. Meron akong dalawang anak na nagbibigay inspirasyon sa akin asawang katuwang ko sa akin pagtanda. Asawa ko. Nagpapaanto ko lang. Natapos ko ng planchahin yung uniform ng mga bata eh. Ang sipag talaga ng napakasawa ko. Kaya talaga ako mahihiling pa. Sa'yo na lahat. Ikaw, ba't ka pa kumamon? Oo, tapos napansin ko na wala akong sa tabi ko. Kaya hinahanap ko na. Matutulog na rin ako. Tapusin ko lang itong pinapanood kong K-drama. Ano ba meron dyan ang tabi ko? Pinagkayatan. Nakakakinig kasi. Family drama siya tungkol sa mag-asawa. Ang cute-cute ko anong anak nila eh. Ang kapain-pain namin. Sa Pagkakaki pa ba natin ito Pangulong mag-date? Pangatlong anak. Gusto mo ba? Gusto kong mag-anak na babae sa akin. Ilang joy digos. Ang dami na ng lalaki dito. Hindi wala akong kasamang babae. Pwede naman ako sa isang ako sa lahat. Kaya mo ba? Bakit natin ko naman siguro wala ka ng sure ka mag-insan? Maaga papasok natin bukas? Ay, speaking of pasok, ano ba ang nag-isa? Ang kasamahan ko kasi, plano na pala niya mag-pag-insan. Ano yung pinagtigil ka pa? Kasama ko sa ospital para Magkinasak ko nun. ang kasama ko, napunta na din siguro ang ganyan pagbubuka ng asawa niya. Kaya ayun, nagwala sa harap ng mga machine. Kasi ginawa ng asawa. Tawabay, babae. Lalaki talaga. Kaya mo sa asawa niya. Sinabi ko ba? Kaya ikaw ayusin mo mga desisyon mo sa buhay. Kapag ikaw tinulong mo ko, hindi ako mag-i-iskandal. Bakit kita sa buhay ko? Hindi ko nagawa yun. Alam mo naman kung gaano ka maloyal sa'yo. Dapat na? Marami ka naman sa buhay. Murado agad. Hindi mo pwedeng bigyan ng second chance. Anong second chance? Bakit may bala ka bang lokohin ako? Siyempre wala. Hindi ko magagawa yun sa'yo. Iisip ko lang yung mag-asawa na anak mo ito. Ayaw naman talaga ng babae. Ayaw din ang bigyan ng second chance yung asawa niya. Tama lang yung ginawa ng kasama ko. Hindi na dapat binibigyan ng second chance sa mga cheater. Kasi kapag ginawa ko yun, paano na rin tinanggap yung ginawa niya? Eh, kahit mag-ayos na lang sila para sa mga anak nila. Yan! Ganyan kayo! Ginawa niyo bang panangga yung mga bata? Eh, di sana! Naisip niyo yan bago kayo gumawa ng kasalanan! Tsaka niyo na lang kasi naaalala na may anak pala kayo pagkatapos yung makarapos. Bakit galit na galit? Uy, hindi ako ng babae. Right, bestie?
mo yan? So, kailangan harapin mo ngayon ng consequences. Oo, tama na yan. Ay, ka masyado. Mas lalo na kita makakatulog yan. Kakagigil kasi. Oo na. Tara na, tulog na lang tayo. Pauna ka na tatapusin ko lang to. Tayo na sa kama para sabihin na tayo matulog. Papadunod sa isang insurance company, po ako nagtatrabaho. Ilang taon na rin po ako sa komunito at nagkakaroon ng divisyong na tatanggap ko sa kanila kaya nagtaga na ko sa kanila. Marami na akong trabaho at nagkikitigan na kailangan pero karamihan sa kanila ay lagi akong iniiwanan para maghanap ng mas magandang opportunity. Sa trabahong ito ko na po nakilala ang bagong empleyado na si Christine. Tahimik lamang si Christine sa unang linggo niya sa opisina. Pero pagtagal na mga buwan, matapos siyang makapag-adjust sa bago niyang workplace ay biglang lumabas ang totoo nitong personality. Tanog siya, papadudot maingay, sobrang ingay at napakakaibigan siyang tao at karaniwan. Siya ang bumuhay sa dating boarding namin opisina. Kung sa classroom ay may tinatawag na class clown, sa akin ay merong office clown at si Christine po yun. Paminsan-minsan, ang ginagamit ng paraan para magpatawa ay ang makipag-flirt sa mga office mate niyang lalaki at hindi ako nakaligtas noon, papatid. Kahit nga pangyarong tao na ako ay sinilabang siya sa palikipag-arutan sa akin dahil para sa kanya, joke lang ang lahat at bawal ito seryosohin. Noong una'y sinasabayan ko pa mga biro ni Christine sa akin dahil kung akala ko na katuwaan lamang ang lahat. Pero kalaunan ay napapansin ko na medyo nakikitutola ang mga banat ni Christine. Napatunayan ko ito ng minsang hinintay niya na makapag-out ako sa trabaho. Ako, lakas pala ng ulan. Kaya nga eh, Oh, ikaw pala Christine. Akala mo kanina po ko eh. wala yung sundo ko eh. Nasa ibang planeta ata. Pero masusubo na asawa mo ngayon. May out of the work asawa ko, kaya wala akong sundo eh. Bakit nga eh. Kung kailan wala akong sundo, saka naman ulan. Ang ganda ng panahon kanina umaga. Eh, kung iba, Hindi ko lang sure. paano ba uuwi niya? Kung yun, Marunong mag-commute eh. Hatid sundo na kasi ako sa plano nag-aaral pa lang ako. Kaya wala akong alam kung anong dapat makasakyan ko. magbuka na lang ng sasakyan. Wala akong app na ganun eh. Sabi ko nga, hatid sundo ako. O sige, ako na lang magbubuk para sa'yo. Actually, hinintay talaga ko na para sana magpahagid ako sa'yo. Ako, May kotse ka diba? pero, ano ka nakatira? Sa Batangas Hills. Hindi mo, pag uminom, kakayanin ko ng konsensya ko na umuwi ako ng isa. Baka magbago ako. Wala. May nakasabang asawa ko. Sabihin mo naman na may din kang katrabaho, kaya late ka uwi. Huwag ka mag-alala. Magpipitchin na lang ako sa paggas. Hindi naman problema yung gas. O, sige na lang. Yay! Rafi! Nakakatakot sa pagkukulong. Alam mo na, daming mga mapagsamatala dyan. Linis kapag ikaw naghatid sa akin. Makapanatag ako, nasip ako. Ngayon lang to ah. Mas magpasubukan na lang sa kapatid mo, sa tatay mo. Okay, no problem. Tsaka, hindi na lang papapiti sa mga kasama namin na hinatid kita. At bakit? Ako na issue, ganun. Alam mo naman sa office, marami nagmimerienda ng chismis. Kung ako nung pag-isip ko nila, makakit ko sa business ko. Gusto ba asawa mo? Malaki tiwala nun sa akin, kaya hindi sisilosa. Nagpapala ko sa kanya. Ano naman pala eh. Hindi wala na tayong problema. Pero mas maganda rin kung iwas tayo sa mga chismis. Thank you, sir. Noted. Klaro ha? Oo nga. Makapag-ano naman to, paano mo ginagawa tayo masama? Eh, hahatid mo lang naman ako. Unless, gusto mo gumawa na yun. Ha? Ano yung sasabi ko dyan? Bukas na na. Joke lang. Ito naman, masyado kang seryoso sa buhay. Patay ko na lang ako rito.
gamitin mo itong payong ko. Mahirap na baka magkasakit ka pa. Mamimiski ka kapag umabsent ka sa office. Joke lang ulit. Ito naman, hindi na mabiro. Ito ka lang. Opo, sir. Papadudod pagkahalid ko kay Christine sa bahay nila ay pinilit niya akong pumasok muna pansamantala sa bahay nila. Sobrang lakas na kasi ng ulan noon na halos mag-zero visibility na kaya nasirapan po ako mag-drive. Lumangit po ko sa anyaya niya at may kalakihan ng bahay nila Christine papadudod. Nahirapan siya ang sinasahod ng asawa niya kaya ang po'y ginaganong klase ng tirahan. Sa mga oras na yun ay nasa nanay naman niya ang mga anak nila kaya walang katao-tao sa bahay. Habang nagpapatila ng ulan ay pinag-iis ko ni Christine ng utos na matagal na niya pinagyaya pa sa office. Kape habang nagpipintuhan sa sarili namin buhay. Doon ko nalaman papatulod na matagal na walang hindi magandang relasyon na Christine at ang asawa niyang si Joseph. Nagsasama na lamang daw sila para sa mga anak nila at alam ni Christine na may ibang babae ang asawa niya. Tuwing nagpapaalam ito na mag-aasos lang siya para sa trabaho ay alam niya na hindi trabaho yun. Kundi pinilisin na lamang niya ang babae niya. Kung magagulang ilang oras at kwentuhan natin ang dalawa para pilitan lang sa medyo nag-iinit ang paligid. Nagsimula kasing maging touchy si Christine sa akin habang nakasuot na pinag-ilusyon at stages na pagtaas. Mapatulod, dahil gabi niyo, may isang kasalanan po ang gagawa ko sa asawa ko. Nagpatalo po ako sa temptasyon at pumatol ako sa isang babae may asawa na. Isang kasalanan ang nagawa ko, papatulod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sobrang hirap ang naramdaman ko, papatulod ng ma-realize ko kung ano ang ginawa ko. Nagtaksin ako sa asawa ko at isang malaking kasalanan dito. Pag-ibig noon sa bahay ay hindi ako bahagin sa mata ng asawa ko at aking sabiya papatulog. Nagawa kong pagtaksilan ng isang babae walang ibang ginawa kundi ang mahalin lamang ako at alagaan ang pamilya natin. Kinabukasan ay agad ko pinausap si Christine at sinabi na kalimutan na ang nangyari. Natakot kasi ako na baka malaman ni Helena ang mga nagawa namin. Pero tinawanan lamang ako ni Christine papatulog at hindi raw big deal para sa kanyang mga nangyari. Para sa kanya ay laro lamang yun. Nagtitipan lang daw kami at pinangako niya hindi na mauulit yun. Sa katunayan ay parang wala lang sa kanya mga nangyari. Malit-ulit siya sa dati niyang pilit na nakikipagharutan sa mga lalaki sa office. Dahil sa mga nangyari, iwasan mo lang po si Christine papatulog at kailangan yung sabi sinuwa namin sa akin. Hindi na ako sumasabay sa mga biro niya. Gusto kong iparamdam sa kanya na pinagsisisihan ko ang mga nangyari. Ako naman sa akin si Christina at hindi ko mapigit niya sa mga nangyari. Hindi raw siya kiss and tell na tao at nakasama doon papatulog. Ayoko naman pong husgahan ang buong pagkatao ng Christina lamang sa mga nangyari. Hindi ko alam kung ano ang pinagdadaanan niya dahil alam kong lahat ng tao ay may kanya-kanyang problema sa buhay. Ang problema yun ay nalaman ko noong may mapansin ako kay Christine. Isang beses papatulog. Good morning, Rocky.
Ay, suplado. Walang sagot. Morning. Okay, makikiraan lang po. Sandali lang, Christine. Yes? Bakit po? Tubig kaya yata sa mukha. Ah, ito ba? Dito dumi. Yan. Masa. Aalis na ako. Marami pa akong trabaho. Masa ba yan? Sinasaktan ka ba ng asawa mo? Dito pa sa TikTok to. Contour. Contour lang to. Hindi mo magigets kasi lalaki ka. Masa yan eh. Hindi nga. Hindi. Sige nga, pisilin mo nga. Hindi masakit. Maghiwala akong makeup yan. Bakit ba interesado kang malaman? Ano ngayon kung pasado? Concern lang ako kung sinasaktan ka ba ng asawa mo. Anong gagawin mo kung oo? Paglalaban mo ba ako? So, sinasaktan ka nga. Hindi. Pero nag-aaway kami kagabi. Magbuhatan niya ako ng kamay. Kailangan mo yung report. Violence against women yan. Hindi na kailangan. Konting pagtatalo lang yun. Alam mo naman, hindi kayo nag-aaway ng asawa mo. Nag-aaway kami pero hindi ko sinasaktan. Dahil sana all hindi sinasaktan. Ano mo pinagawain? May kinalaman ba ako? Di ba nakwento ko na sa'yo na matagal lang patay ang relasyon namin ni Joseph? Nagsimula siyang mambabae hanggang sa nasanay na lang ako. Minsan, nagsiselos pa rin ako kasi mahal ko yung tao. Pero ano pa nga bang magagawa ko? Hindi niya na ako mahal eh. Hindi mo sinagot yung tanong ko. Nag-aaway ba kayo dahil? Dahil sa nangyari sa atin. Gusto mo malaman ng totoo? Oo. Bakit kami nag-aaway? Hindi, wala ka ng punas. Ano sinabi sa kanya? Hindi ko sinabi, nalaman niya. Paano? Nakita niya sa CCTV. Bakit hindi mo sinabi ng CCTV para sa bahay niyo? Nasa dyan mo na para masira ang asawa ko? Hindi ko alam. Hindi ko alam na naggamit pala siya ng CCTV sa bahay. Paano ngayon kung malaman ni Elena yung nangyari? Ano tayong magagawa ro? Kapag nasira ang pamilya mo, kasalanan mo to. Bakit ako lang? Ikaw lang bang mag-isang gumawa nun? Hindi ba na-enjoy mo rin? Ginusto mo rin yung nangyari, Rocky. Wala lang ako dyan. Hindi ba lang nakaisulat? Wala nang magbabago. Kahit magsisihan pa tayong dalawa. Nangyari na ang nangyari. Pero bakit pala ako nakakita? Mapagigil din ang asawa ko. Ihanda kayo sa iyo. Alis na ako. Marami pa akong kailangan ko siya. Tumataglakihan. Bigla akong binalot ng takot sa mga nalaman ko, papadudod. Hindi ako takot sa maaaring gawin ni Joseph. Ang kinakatakot ko ay kapag nalaman ni Elena ang katotohanan. Hindi ko kayang makitang nasasaktan ang asawa ko, papadudod. Sobra talaga ang pagsisisi na ginawa ko ang bagay na yun. Pero wala na akong magagawa kundi ang harapin ang bunga ng pagtataksim ko. Kapag nasa bahay ako ay pinapakirap naman ko ang bawat galaw ng asawa ko. Ano bang oras kasi ay maaaring kausapin ni Joseph si Elena na nasabi ni Christine kung saan kami nakatira. Ito ang dahilan kung bakit siya pinugbog ng asawa niya para malaman kung saan kami nanunuluyan. Sobrang hirap-hirap ang mga galawan ko noon, papaluto. Hindi masipag ako sa bahay, inaabot ko na noon ang mga karaniwang trabaho ng misis ko tulad ng paghuhugas ng pinggan at magpaplansya ng mga damit ng bata. Naging extra sweet din ako sa kanya, papaluto. Araw-araw ay para ako naglalakad sa gilid ng bangin na anumang oras ay maaari akong mahulog. Alam ko na may paparating na problema. Hindi ko lamang alam kung kailan ko ito mangyayari. Pero hindi na po tumagal ang paghihintay ko papadudod. Dahil nang minsan umuwi ako galing sa trabaho ay isang bisita. At bisita ay sa bahay. Walang iba. Imukha mo nga nun. O ay naman, wala. Kung magsinungaling sa akin, nakalisinungaling. Si Joseph. Pauwi na siguro yun. Darating na yun maya-maya lang. Huwag lang traffic. Okay lang. Hindi naman ako nagmamadali. Alam mo,
kita maalala. Paano mo naging Ang manong kayo nagbatid dyan. Schoolmates ba kayo? Kasi kilala Dapat ko yan yung mamaya nga kung dumating ka, ipakita mo sa akin ha. Nakilala ko siya dahil Naintindihan mo? katrabaho Lahat sila. na lang sa'yo, hindi mo Ganun tumatagal. ba? May kaibigan pala yun sa office nila. Palagi kasi niya nakikita sa akin na hindi siya masyadong close sa mga office mates niya. Ka masyado nagpapaniwala sa asawa mo. May kaklose mo sa office. Super close. Kung alam mo lang. Talaga ba? Alam ba niya na darating ka ngayon? Hindi. Gusto mo siyang surpresahin. Di bale, tinext ko na siya na may nag-aantay sa kanyang kaibigan. Hindi ko sinabi na ikaw. Hintayin ko na lang siya. Sigurado mo, magugulat yun. Kaya po yan. Diyan ka na, ipagpinig na lang kita ng maiinom. Kahit huwag na. Oh, speaking of the devil, nandiyan na pala siya. Mahal, nandito na ako. Hindi sinasabi mo. Gising ka. Ito, si Joseph. Kanina ka pa niya hinihintay. Ikaw ba si Rocky? Ako. Sino ba? Ha? Akala ko ba magkaibigan kayo? Hindi ko siya kilala. Hayaan mo magpakilala ako sa Ako si Joseph. Ako yung asawa ng kinalantari mo. Kapal ng mukha mong hayop ka. Rocky! Hoy! Anong ginawa mo sa asawa ko? Hindi pa ba niya nasabi sa'yo kung ano yung pinagkakagawa niya sa opisina niya? Anong ginagawa? Hindi kita maintindihan! May nangyari sa kanila ng asawa ko. Sa loob mismo ng pamamahay ko. Hindi totoo yan. Gusto mo ng prueba? Gusto mo i-post ko online yung kalaswaan ginawa niyo para sumikat kayo? Ha? Sa bahay ko pa talaga yung ginawa yung kababuyan niyo? Kung nagmutin na lang sana kayo, wala sana ako ngayon dito. Lumayas ka sa pamamahay ko! Ano sabi mo? Ang sabi ko, lumayas ka sa pamamahay ko! Hindi ako nagpapapasok ng karapatong tao dito! Layas! Kakampihan mo tong asawa mo? Kahit alam mo pinagtataksilan ka niya? Narinig mo ba sinabi ko? Umalis ka na! Hoy, hindi pa tayo tapos ha. Hindi pa ako tapos sa yung walang iya ka. Mahal, magpapaliwanag ako. Tumawagin mahal! Isang beses lang nangyari yun. Yun na lang ulit. Anong gusto mo maging reaksyon ko ngayon? Ha? Gusto mo matuwa ako? Kasi isang beses nyo lang ginawa! Bakit? Hindi ka pa ako sapat! Kailangan mo pa bang tumigim ng iba? Mahal, hindi ko alam kung anong ginagawa ko nung panahon yun. Huwag na tayong maglokohan. Matanda ka na. Alam mo na kung anong ginagawa mo. Kahit anong sabihin mo, sinira mo na ang tiwala ko sa'yo. I'm so sorry. Nagmamakawa ako sa display na. Sorry talaga. Masarapin ka. Hindi kita pinalayas dito. Mapatutog ng gabi yun ay pilit akong iniwasan ni Elena. Hindi niya ako piniligo at kahit anong paliwanag ang sabihin ko ay sarado na ang tenga nito. Sapat na raw ang nalaman niya at hindi na raw magbabago ang katotohanan nakipagdalig ako sa ibang babae. Hindi ko mahilig sa konfrontasyon na si Elena mapatutog. Hanggang maaari ay umiiwas siya sa away at sa gulo. Yun ang masakit para sa akin, mapatulog. Alam kong nasasaktan siya dahil sa mga nagawa ko. Gusto mong magalit siya, gusto mong sinuwan niya ako. Yung kahit murahin pa niya ako, may labas lamang niya ang galit sa puso niya, pero hindi niya yun ginawa sa akin. Nanahimik lamang siya buong gabi. Sa mga sumunod na araw ay ginawa ko ang lahat para mahingi ang kapatawaran ng asawa ko. Paulit-ulit na paghingi ng tawad ang ginagawa ko kahit nagmumukha na akong sirap lamang. Alam ko po kasi wala nang mangyayari kahit anong paliwanag ang gawin ko. Cheating is cheating at wala nang magsalita ang makapag-ibig na sa akin mula sa diwa ko yun. Halos isang linggo na ibinigay sa akin ni Elena ang silent treatment bago siya nakapag-desisyon sa isang bagay. Gusto na niya nakipag-iwalay sa akin. Masyado raw masakit ang nangyari para sa kanya at kung akala raw niya ay isang lalaking loyal at family-oriented at taong pinakasalan niya pero nagkamali pala siya.
Papadudot binigyan niya ako ng 3 araw para magtagos ng mga gamit ko at para magpaalam sa mga anak namin. Ito laging ready na maligo. Mag-exo na lagi. Maging confident. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Para madudod na lang panalagi ng pagsisisi ko, at siya na siguro ang pinakamagandang bagay na nangyari sa akin. Pero dahil sa mga nangyari ay nasa pransya. Sinira ko ang tiwala ang ibinigay niya sa akin. Sinira ko ang sariling pamilya namin. Wala na po akong nagawa pa kung di ang sundin ang kagustuhan nila at pinalabang ang tanging bagay na magagawa ko sa kanya ang bigyan siya ng panahon at oras. Parang samantala ko ang buong namumaan matapos akong palayasin ng asawa ko. Ang mga panahon noon ay sinikap kong makabalik sa pamilya ko. Sinubukan kong kausapin si Hernna ng ilang beses kahit na Wala nang pasok bukas, di ba? sabi niya na natulog pa ako Nya? sa labas ng bahay namin Oh, kay para Jigo man. makapaglasan. Apa yang naruh? Wala na po akong pakialam. Yang ingat kita sa mga Saan pa kami mga kapitbahay namin. Ada sini di bawah tumun. Ang mahalaga ay Yun, yung pala yun. ako na sobra. Is na Ako ay Pilipino. meron na Di ba sa ang grabe? puso ni Elena Mga malagip. Katulad ng sinabi niya noon ay hindi siya nagbibigay. Pagdating mo, basa-basahin mo yun, ah. Pag nasa school ka. Ayaw niyang suportahan ang mga lalaking piniling mag-cheat. Tapos ay hihingi ng second chance sa huli. Umabot ng 2 buwan na wala kaming kontak noon ni Elena at handa na kung hindi papayag. Akala ko ay wala na akong pag-asa hanggang sa mga kausap ko ang isang taong hindi sinaasahan na siyang magbibigay sa akin ng lakas para magpatulong. Susakod na, bagakang to kanya. Awal di Joy. Rocky, Oh, ikaw pala, Steve. ano nang balita sa'yo? Sa inyo ng asawa mo? Bago kilala ko. Sweet lang naman ako sa'yo. Ang laki na ng pinagbago mo eh. Tignan mo nga yung sarili mo. Hindi ka na makapag-shave. Oh, Kumakain ka pa ba? Payat mo na oh. Hindi ko rin napagkatang Gusto lang naman kita. parang Sumali sa away na yung mag-asawa. Wala ka na nun. May pakialam ako kasi ako yung kudilo ako direklamo na niya. Ako nga lang reklamo. Ano Ano reklamo kaya? hindi. Ang mga kaya Sweet na nanaway kayo ng asawa mo sa Pagbudak lang tumatabangan. Kaya gusto kong bumawi. Nandito lang naman ako eh. So kailangan trabaho gawin ka nga. Kailangan kwarta ko na. Kanyang. Kailangan kong pamilya ko na nawala dahil sa'yo. Sana hindi na lang kita ingatin. Sana, hinayaan na Tumulog lang agad tumunod ka kwarta. Yan ay kagagaan ng loob. Na may tao mong sinisisi. Sige, ako na lang. Sisihin mo ako. Sa akin mo ibaling ang lahat. Ako na nga ako na kasalanan nating dalawa. Magaling ka sa akin, okay lang. Pasensya ka na. Miss ko na si Kay. Miss ko na ang asawa ko. Gusto ko na ulit mayakap ang mga anak ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Basta Alam mo kung anong dapat